Diin ta makadto sab. Diin ta makadto Zuri. Iloilo. Ikaw ya sab din ka makadto. Sa ilo. Ilo. Busy bala sila nga duwa. Wala ko sa Zuri. Ilo. Sakay na. Sab din ta subong sab. Good morning, Janay. Coffee and tosilo. Some bread. Yay. Ewan ko. Hindi ka nakatutol? Ayun na yun. Sabi, Balik tayo, balik. saan na tayo, ma?
Sheila, saan tayo? Granada. Sweet sa ilang, aduwa ba? Oh. Zuri, may kainit ka sa ako na no. Kalapati, sabo, mababa lang yung lipad. Lukalad lukas ang lunok, Mads. Baka hindi mo manlunok. Ay, wow. Morning. Wow, may pa-lighting si Mayor. Senate President pa na siya. Ini Senate President siya, Vice President siya last time niya kay Marcos, 2 ka terms. Dalawa yung kang sulit sa kay State Dipad kay Makapagal. Pero nag-acting President kasi sa kanya, magsaysay. Basta kung gusto niya ng Vice President, welcome ka na kay Makapagal. Basi kuiton, charot. Welcome ka na kay Makapagal. Pati ng chair, sir. Ha? Nang as in, sa una ka. Original yung bangko, ara ng mga hindi. Ito dati si Vice President Lopez, no? Dumumo ko sa video nga gapo. Di na tong clock gani, ang clock. Na ang clock na is 118 years old. Si Mariket sa tunga, kung ganun subang nga mga bata. Hindi mo kung isang pre. Naputog nga napanghaboy na nila sa una. Oo. Pareso. Gin ang magin panghaboy, gin pang Balik imo pa. mo. Oo. Oh. Pila ka na ka years, no? 23 years ka nang nag Damo ang haligi mo, manggaranon ka. Pero kung mas damo ang imong tartahan, mas manggaranon ka. Ah. Tartahan ka ng haligi. Pinabasa nila sa haligi, sa tartahan. Sa una ko lang ako, tagaan ka lang na siyang isa ka cube. Ang cube na ba lang ginabasiyan ka? Isa lang nakabintana, isa ka tartahan. Yan eh, 1945, nga nag-mayor sa Dari sa Iloilo. Why ko ngayon nakitaan, ginang may bag. Ay, may bag na. 1947, nga nag-senador siya, Senate President. Pero Kaya, ini, gito no? mga 1920s. Hala, Polaroid. Ano sa mga original nga mga Polaroid. Tapos may soap pa din. Ay, Wow. Working Ay, kaya. wow. Yeah. Hala doon. Working galing kaya ang iya nga pero wala sa Okay, alis na ako, ha? Sir Anso, meron pa dito, oh. Ano siya mga very oldest sa tagal nga camera na rin. Amo na siya mga may tising na sa nakalupok ko lang plus nga gaso. Gaso? Siya. Ito, oh. Yung flash daw, sumasabog. Sumasabog. Yan, yun nung araw. Oldest na camera. Lahat ko na may hawak ng ng kamera na yan na ano po, may bulak sa ilong. Kasi yung usok, chemical po yun. So that's why po, may bulak sa ilong. Hindi lang po ang patay. Kay Mano, yeah. Ang buhay din, gumagandun din. Kita niyo po, basta may hawak po ng ganun po na kamera. Polaroid. Wala pong mataba. Puro payat yan. Bakit parang ang laki ng ng boobs? Oo. Palagi niya namin hinahawakan. Ha? Oo.
Yan pong sekreto. Pag maliit po sa inyo, nakakama palagi. Ay, unique. Pag hindi lang, ano ka nga telepon. Pag ito. Ay, oo. Hindi ka bang-bang. Kahit talaga susunod. Hamba ko nga, gama nga ada ka niya, nga suset. Nga kay permi ko nung gina-check up. Ganyan po, basta sobra sa hawak, sir. Kita nyo, na babae po, walang ganyan po na pantay. Lahat po dyan, o sa dalawa na yan, sir, may isang maliit. Ano na? Eh, ba't pantay, sir? Pantay kasi imagination lang yan. Ah. Lalaki yan eh. Ay, lalaki. Ay, oo. Lalaki, leg mo. Hindi, dali na lang kamo ko sa mga babae kamo, ang bilan sa inyong hips. Ay, Ang correct. line mo lang, kaya inyo wide na siya. Hindi nyo na pagtatawag, hindi ko makabalo ha. Subong, karoon lang. Tingnan nyo po to, yung dito po, Oo. sa kaya patilya. Oo. Yung dinagdagan po to eh, ganun o. Yan o. Ay, prenup! Prenup, prenup. Why kami na-inform? Ala, yan ang kami na-inform. Tingnan lang kayo. Sundaman to ko na nandara ka mapuno ko. Dito, makubala ako lang isa. Ayun nga. Sabi ka na sa Pinapagawa. Prenup. Yan ang katuan. With love, Ge. Ah, effect ba lo? With love, Ge. Oh my gosh. Ay, siya nagid yung koronahan niya. Ang corona din na. Ala ka dasi, kusang kamot niya. Invited ka niya sa Wait lang, wait. Sasabihan ka namin. Prenup. Oh. Ay, galing. Oh. Si Sir ko na determine ka prenup mo. So, pareho na lang kay Sir Bonbon. Para ang guayang mo to na. Tara, sir. Muna yan. Hindi siya sure sa akon. Hello, tutugad lang bata oh. Agay, suya kasi sabi si mo ge. Oh. Million reasons to walk away. Grabe, memorize mo. Oops! So, ito love. Ay. Self-love. Pwede self-love? Ano man? Love yourself. Ini ho? Ini siya ho? Ini siya ho? Walang forever. Charat. Gi, more pa, gi, space para sa inyo, gi. Makaingagaw pa ka mo. Hindi na to sa amin. Siya din lang yung sigilibot-libot. Ang mag-picture niya ni Sir Andy, ang mga boys. Big Mac! Ano to? Wow, yummy! Dead ma, kami. Wala ko. Lagi kayo may overload. Eb, kamusta ang sabor, Eb? Sarap din, coffee.
Yan, ito na ako. Kuha tayo dito ng kwan. Shopping ka na. Sabon. Pagod again. Bili tayong sabon, Lian. Ako man natulugan, matulugan. Zuri! Zuri! Antok na si Zuri! Wow! What did you buy here? A book? What kind of book? Can you show it to me? Wow, pony.